Luto tayo ng tira-tira, inabraw. Sarap to mga kaparaparalan. Tira-tira. Pang inabraw. Mga idol, mga parparalan. Ito masarap. Bagoong. Inabraw. Ito mga loads, nagburburit na, kumukulo na siya. Lalagay na natin yung gulay ng kalabasa. Unang kulo lang ito mga loads, manamis-namis na ano ng kalabasa. Yun, parang hindi kakasya. Ulam ng mga mahihirap pero masarap. Papakuluin pa natin mamaya yan. Goods na, tira-tira tayo. Takpan natin. Ayan. Hindi masin. Hihiwasin ako. Dito iti kong muna nga inabraw. Kabsat mga tayon.